Mahigit anim na pong miyembro ng Maute Group ang napapatay sa bakbakan sa Marawi City. Pero ayon sa militar, pahirapan ang paglaban sa grupo dahil sa posisyon ng mga kalaban. By live report, si Jun Veneracion. Jun. Usan na uh, ikapitong araw na ngayon ang operasyon laban sa Maute Group sa Marawi City. At habang uh, tumatagal, lalong lumilinaw na talagang nahihirapan ang tropa ng pamahalaan. Aminado na mismo ang uh, militar na isa sa mga nagpapahirap sa kanila ay ang posisyon ng mga maute sa matataas na gusali sa Marawi City. Doon nakapwesto ang kanilang mga sniper. Sabi ni Lieutenant General Cardito Galvez, Commanding General ng Western Mindanao Command, karamihan sa mga sundalong napatay at nasugatan, mga maute sniper ang nakapuntirya. Sa huling tala, labi -limang sundalo na ang patay, habang uh, anim na put, uh, isang uh, maute naman ang uh, napatay sa paningan ng mga kalaban. Ang nakakatakot sa labanan ito, pati mga sibilyan, pinapatay ng mga kalaban ng pamahalaan. Labing siyang na kumpirmadong patay na sibilyan. Ang ilan nilalagyan ng karato lang may nakalagay na munafik. Salitang Arabic na ang ibig sabihin ay ipokrito. May mga pagkakaparehas ang labanan sa Marawi City at ang nangyari sa Sambuanga Siege noong 2013. Gaya dito sa Marawi, urban area din ang labanan sa Sambuanga City ng atakihin ng mga MNLF fighters. Pero ang isa sa mga pinagkakaiba, walang sibilyan ang sadyang na pinatay noon ng mga MNL fighters samantalang ngayon, ginagapos, basta-basta nalang binabaril ng maute ang mga nadyachempohan nilang sibilyan. Sabi ng militar, gumagamit ng droga ang mga miyembro ng maute. Patunay daw dito ang mga drug paraphernalia na nakukuha sa mga lugar na kanilang pinagkukutaan. At yan ang latest mula rito sa Iligan. Balik sa Susan. Maraming salamat, June Veneracion.